Ito na guys. Tapos na ako nag-fold. Ito na lang ang tinutupi ko ngayon kasi kahapon tapos na akong naglaba at nagtupi. Hello guys, welcome to my YouTube channel, Del Style. Ngayon, samahan niyo ako mag-tupi ako dress na naman mag-start na ako. Samahan niyo ako guys.
tapos na guys.